Papa Bits TV. Enjoy your watching. Please subscribe.
yan ni ate? Ay, 5 piso. Wala. Ayun, doon ako nalungkot. Ate, traffic! Paano ko nananayaan? Ay, tabi mo! Bakit? May pasyente! Mamamatay yung pasyente ko! Meron na! Nagmamadali ako! Mamamatay yung pasyente ko! Sabi ng lalaki! Pahinan niyo muna ako! Mamamatay yung lolo ko! Bahala ka dyan! Bahala ka kung saan ka dadalhan! Dito! Tumulo mo yung kuya-kuya! Tulong mo muna! Baagi mo na ako! Mamamatay yung dadalhan dito lang! Pag-ibig ka na ako! Maalam lang! Tayo sa dami ng tao! Paano ka mag- Sinyas ka, Pem, ha? Ha? Magsinyas ka. Pag malapit na tayo doon.
350. So, sabi mo 315. Iyo, tama. Sabi mo pa sa bagus eh. Ano, sampulong music, para sampulong recording.
Thanks for watching.